buhay mga kabeli. Yan, on the way kami, Porac, Pampanga. Magcha-charity tayo doon. Yan, shoutout Kuya Roy Mustia natin, Gemma. Ayan yung mga team kabeli natin. Dalawang sasakyan tayo. So kami ni Mrs. sa kanila tres nakasakay sa kotse. Dahil may lakad po kami mamaya after ng feeding. Ayan si Katoto, mukhang kagigising lang. Ha? Salamat mga kabeli. Balita dyan. Ha? Dahan-dahan lang sa pagdadrive ko ha. Tao ang sakay mo ha. So mga kabeli, nasa 300 na katao pa kakainin natin. Lomi with... Oy, bite dyan kayo. Doon kayo sa kabila, maluwag doon. Oy, doon na kayo. Walang kasama sa likod. Sino nakasakay dyan? Ako lang. Si Adam. Ay, wala nga pala si Adam. So mga kabeli, si Adam wala nga po pala dahil ano po ngayon na yun nga, mag-aayos na ng mga gamit si Adam saka yung bahay niya. Baka bukas gibayin na kasi yung bahay niya luma para mapatayuan na po siya. Yan si Jepoy. Good morning po mga kabeli. Time check, alasing ko na madaling araw ko. Dahan-dahan sa pagdadrive ha. Okay, so mga kabeli, kita-kita tayo Porac, Pampanga, Balubad. Baliwalo yung kilo san. Baliwalo kilo. Pares lang. Magkano kilo? Nasa luwan din. Ako ba? Ako po ang camera ko. Magkano ang po? Sakto lang sir. Sakto lang natin. Oo, sakto lang. I-receive mo yun. Maluwa mo lang.
So mga Beli, nandito tayo sa Barangay Balubad, Porac, Pampanga. Kung saan ang lugar ni Kuya Roy Musni. So dito siya lumagay mga Beli sa Balubad, Porac. Yan, shoutout kay TJ, saka kay Lawrence. Yan, happy birthday sa inyo. Tapos condolence po ka family Musni do sa pamangkin nila. Si attorney po. Attorney Musni ng San Fernando, Pampanga. Yan, condolence po. Yan, shoutout po sa lahat ng pamilya Musni dito sa Balubad. Yan. San Isidro, Labrador. Sa Beli, magluluto tayo dito ng 3 kalderong lomi. Yan, nagpiprepare pa po yung mga kabeli natin. Happy birthday! Kabeli, happy birthday TJ. And Lorin. Lorin. Opo, yun. Yeah. Happy birthday! Shout out Happy birthday, Kuya Roy. TJ! Happy birthday! Ate Jen. Tapos condolence do sa pamangkin ni Kuya Roy. Yan si Attorney Musni. Dami repolyo po lang, ganda ng binili mo. Ang cute nga, hindi mo. Gaya na po nga sa bayan. Sa mahal ng gulay. Huwag mo liitin yung pasta. Gaya lang po. Masyado maliliit. Siguro apatin mo lang yung isang ganun. Okay na, tas buwagagin mo. Sige Ha? po. Tapos mga Beli, may tubig tayong dala. Salamat po Kuya Roy. Yun. Nandito kami. Wala. Hindi, nagbibel pa eh. Okay. Gagawin natin. Pakulo ka mo ng tubig, babaklihan pa yung ano. So yan mga Beli, dito na kami nagpakulo dahil nga po delikado dahil puro tubig ano to. Yan, so pinakukuluan muna natin mga noodles ng lomi para maluto kasi matigas po yan eh. Tsaka mawala yung ano, Yung something. something. May something po ito mga kabeli. Pag namaga po yung noodles na yan mga Beli, baka mapuno yung ano na yan. Marami na yan. Ilang kilo yan, Paul? Ito, Ha? 12 kilos. 12 kilos? Ano yun po eh? Pakialo mo po. Bukas ba yung kalan natin? Oh, boss. May lalang ko. Bon. Tatlong kalderong ano po to. Lomi. Yun. Shout out kay Ate Karen pala yun. Ate Karen, yan. Siya yung mag-a-assist sa atin dito sa Balubad. Pamangkin siya ni Kuya Roy. Yun, shoutout po. Shoutout po. Tita Karen. Karen po. Yan, nasa ano po kami, nasa Balubad. Balubad. Sige ni Kuya Roy. Yan. Shoutout po kay Papa Roy. Oy, Jepoy. Di ba kabili, patulo tayo ng pasta. Si Pasta? Pasta ng lomi. Mickey. Ay, si Balot. Ang tres. Gandang umaga po mga kabili. Yan. Nagpiprepare po tayo ng ano, Ang. pangsahog. Yun. Manok, tsaka chicken breast, tsaka chicken liver. Yan. Yun. Ay, silipin natin yun, no? Yun. Silipin natin yun. Yeah. Happy birthday, TJ. So ito po mga Beli, si TJ. Yan. Happy birthday, TJ. Ito po siya, aso po mga Beli.
Aso po nila Tito Roy and Tita Gemma. San Isidro Labrador. Kaya Beli, umpisa na tayo. Gigisa na natin yung karne saka gulay. Tawa mga kabeli! Sa bagsak. Yun. Ate mga kabeli! Sibuyas. Babagsak tayo, Paul. Sige po. Ay, isang bagsak, dyan, Paul. Di pwede. Wala po! Kabili, ginisa na natin bawang sibuyas. Susunod na yung sa yung sound ng ating lomis, chicken breast, saka atay balon-balunan. Gigisa natin dito, tapos ilalagay na lang natin doon sa mga kaldero na sa likod. So, ang target natin, 3 kalderong Lomi! lomi. So yun, 2 lang yung kaldero namin na ganun size. Siguro dito magpapakulo ako habang namimigay sila Jeffrey mamaya. Mag-aabol ako ng isang kaldero. Ayun mga kabeli! Sige po, bagsak! Chicken breast mga kabeli! Sige po, ilagay mo yan, boy. Patay pa ng balunan mga kabeli! Ang dami eh. So mga bili, gigisa lang natin yung karne rito. Tapos yung gulay, diretso na doon sa pinakasabaw natin. Ang mangyayari na ito, luto yung noodles natin. So ito ilalagay na natin ng individual sa mga cup. Tapos Ito lang. sabaw na lang po ilalagay natin para madali po yung trabaho natin. Kasi pag minix natin sa sabaw to, napakahirap Kalan. Kunin. kunin. Matalusad ka nga nila, madulas. Boy, chicken powder lagyan mo. Chicken powder. Okay. Tumabi, nilalagyan ko tubig, naninigit sa ilalim. Yan, nasunog oh. Oyster sauce, boy. Wala ba yung nasa galon? Ito po meron. Tumabili, nilalagyan natin ng timpla to para magkalasa lang yung karne natin. Lagyan na natin mga kabeli. Okay oh. Okay mga beli, tatakpan muna natin to. Titimplahan na natin yung pinakasabaw ng lomi natin. Takpan mo boy. Takpan natin mga kabeli. Cameraman, doon tayo. Okay mga beli, titimplahan muna natin itong mga kaldero natin habang ginigisa natin yung ating Karne. karne. Shrimp cubes. Sige boy. Toyo. Sige ba? Opya. Tapos. Sir. Oyster. Sige boy, lagyan mo. Oyster mga kabeli. Oyster sauce, chicken powder. Suning. Seasoning, sige, lagay. Black mamba. Black mamba. Black pepper. Black paminta. Tapos. Pampalapot. Okay mga beli, titimplahan natin to. So mga beli, diskarte natin dito yung gulay. Didiretso na natin dito. Kasi yung gulay nito, sa init lang ng ating sabaw, luto na. Chicken powder. Chicken manok na. Chicken manok. Chicken pork manok. Yun. Ayan. Ano po? Seasoning. Toyo. Oyster sauce. Pagka sukal po eh. Nasaan yung ebon? Go, paabot. Ebon. Sabi na nga niya. So mga beli, lagyan na natin ng itlog. Tutok mo cameraman. Ebon. Di pa yan, man. Lagyan natin ng
Sukal mga kabeli. Dalawang sugar mga kabeli. Tsaka to. Dalawa din yan. Maya pagat panapon po. Sa mga kabeli itlog. Okay mga kabeli, ayan lang natin kumuluto. Tapos lalaputan na natin, titikman natin. Pag tama na yung timpla, okay na to. Okay mga kabeli, start, lalaputan na natin. So mamaya mga kabeli, titikman natin kung ano pa yung kulang. Carrots. Carrots, boy. Ayos na dapat. Ayos na. Pengen nga na, boy. Cabbage. Repolyo. Mga kabeli, yan. Nilalagay na natin gulay. Boy, sahog na tayo, boy. Hello po, kamusta po? Hello po. Yan, shoutout po doon sa nakakotse. Yan. Hindi ko po kilala eh. Okay mga kabeli, lalagay na natin sahog ngayon. Boy, sahog boy. Ano po mga kabeli? Maapaw. Apaw, ang buhay. So yung mga kabeli, sahog natin nga tayo balon-balonan. Yun po yung ginisa natin kanina. Gisang-gisa po yun. Yun, so ganun lang po ang diskarte natin sa Lomi. Kahit sa mga nagtitinda sa mga daan, yung mga restaurant ng Lomi, halos ganito lang din po ang diskarte nila. Malambot yung pasta. Yun na, tapos toppings po yung gulay. Ayos, tutukan mo cameraman. Celery. So mga kabeli, celery, nakalimutan. Okay mga kabeli, luto na yung sauce na sabaw natin. So pwede na tayo, nakaready na tayo para sa isang kaldero. So yan, mamaya ako titimplahan yun. Pag Pag namimigay na. Pag namimigay na. So isang mabilis lang po yan mga kabeli. Thank you. Sikan eh. Okay mga kabeli, titikman na namin ni Jepo yung sabaw. Tikman na natin yung masarap na lomi. Hindi yan, kutsara. Sure. Ayos na. Abang. Sarap na. Matabang nga. Okay mga kabeli, okay na to. So ano? Yung mga kabeli, hintayin na po natin yung mga nagsimba. Almusal na kaya. Okay mga kabeli, okay na to. So pwede na kami mag-riding ngayon. So yun mga kabeli, mag-start na po. Kaya na po si Father.
ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ng ginutang Jesucristo, ang lubid ni Diyos, at ipamakyagong ng Banal Espiritu, manatili kay kayo man. At kaya ka ang May pag-apak mo kay Koman, may bayan. at inipanalangin niyo po kay Diyos sa kanila. Kay Diyos sa may bayan tuto pagkaluwa ng katamo, at ipangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, tigbihin na hanggang. Amen. Yeah. So ready na po natin yung mga ang tawag dito po? Mickey. Mickey, yan. Para mamaya po sabaw na lang. Maraming blessings, maraming ibagtisyon. Kaya panalangin namin paliguran kong kapatid, na sana lang mo, ito, Birya, bigyan na namin. Yung misa. So to, nasa ilan na yan? Nasa 150 na po. 150 na yung nakalatag na yan mga Beli. Yan. Yun o, ang pogi ni Kuya Roy ko rito Saan ni Ate Gemma? Si TJ mga Beli. Feeding program on September 24 after Mass in front of Balubad Chapel. Pogi. Sponsor by Lauren. Laurel ka mo? Pwedeng Lauren. Yan, Lauren TJ Musni of USA. Yan, salamat Musni family, Kuya Roy, and Ate Gemma, Kuya Aris, and Ate Jo, and Tita Maria, and Tito Bill, Kuya Rod, and Ate Hilda. Ayan, Baby Angel, shoutout sa'yo. Yan, Jonah and Arisha, shoutout po. Tapos si TJ, ayan, lipat nyo na dito yung mga tarpaulin. Ganda ng barangay dito mga Beli. Sa mga Beli yung Mechanic Factory, yung paggawa ng mga tosino, longganisa. So dito sa barangay na to yung pabrika nila. Yan, shoutout po sa mga viewers natin dyan. Mga viewers po ng Kabeli, lumabas sila kanina. Maramdaman mo naman ikarelang lubod, amin nung ng pinamdaman sa Panginoon. Kaya sa mga kapangilatan ng Kristo, Yan, tama. Yarap niyo sa mga parating na bisita. Aro? Magkasya sa Santa Meto. Ayaw niyo ba doon sa bakod na lang, May? Para kitang kita kasi nakaharang dyan, ha? Ito nga na sa bakod niya. Ban, sopa mo na iwali mo gata. Si TJ pakikuha doon. Pasuyo, Ban, pakikuha si TJ doon. Beli, tapos na yung mas. manalangin tamo. Yan, condolence po sa pamilya Musni. Yan, Ilalamig pasipan, kay Atty. Musni. kabilugan, pangasaw, neto yung mahal may patuloy ka. Pai, usig natin ta. Nasaan yung pandesal yung kagawad? Pandesal, wala pang dinala rito? Nasa sa loob. Katawan ni kagawad, pagkaluban ng genta ng pinatagat, itali, hindi ang kamano, ipagkalubi, kapangilatan ng Kristo, ginumi. Ginumi man ang pinagkelay. Sinanay Diyos sa mayapayang laro, ipaanak ang Espiritu Santo, isa rin salamat po Diyos. Kuha na po. Thank you po tayo kay Kuya Roy Musni. Happy birthday. Thank you. Tubig po.
Thank you po. Ate, yung mali mo. Noy, sa mga tayo ng Thank you. Ayun po, tubig kita. Thank you rin po. Ay, kapilit pa na. Basta po. Ayan, pinigay kasing kain. Maraming mo salamat. TJ po. Ay ta. Ingo. Jampon. Press. Opo. Angelo. Opo, thank you. Ay, tubig. Pumakat ng tubig dito. Kuya Roy Musni. Thank you po. Ay, tama niya, Chef. Tubig. Opo, tita. Wow, thank you very much. Mainit po. Ayun, may tubig po tayo. Galing po kila Kuya Roy Musni. Ate Gemma. Ito po sila. Ay, Pandesal. Magwantis ka. Ma'am. Opo, tita. Ay, nanay. Mana kayo pong pandesal? Opo, nay. Opo. Nanay. Naik tubig. Opo. Kuha po kayo pandesal dito. Almusal po, almusal. Hey, kuha po kayo tubig doon. Tapos kumain pandesal ko, ilang mag-isang kayo. Kumain po pandesal. Ano na? Kaya kumain pandesal, ilang mag-isang pandesal rin. Patong kawayangan. Ay, tubig, tubig. Tubig po, tubig. Mainit po na yan. Dalawa. Awag ko natin pa pala. Ay, isa pa. Uy, kapilat ka dito. Yan lang ako. Ate, hindi lang po. Thank you rin po. Thank you very much. Thank you po. Ay, thank you tayo kay Kuya Roy Musni. Yan. Kay Kuya Roy Musni po. Ayan, nakapicture po. Thank you. Thank you. Thank you. Tayo pandesal. Pandesal po. Pandesal po. Ayun po. Ay, salamat po. Salamat po. Pwede patong natin dyan, tita. Ay, sige po. Sige po. Ayan. Salamat po. Ikaw walang kukuha ka. Lalagyan mo ng pandesal. Kuya Roy Musni, ako kang kagawa dati kagawa. Ay, ito po, kita po kami sis. Ito po tubig po. Ako ang kasama yan. Papapagin pandesal. Pagkakit na mga God bless. God bless ka rin. ilan na po. Pwede po humingi pa ng isa. Sige po. Kumana ka po yan. Ayun po. Thank you so much po. Thank you po. Yan na nagagawa ka nung Kuha yung tubig doon no, sa pandesal. halika nga po. Ay, pandesal. Pandesal po. Meron kayo pandesal. Kapader. Ay. Pandesal. Kapader. Okay po kayo pandesal. Okay na po, nag-drink na na. Kuha kayong tubig doon na. Ayun, may tubig doon.
Kuha kayong tubig doon. Thank you. Kuha ang dagat. Kuha kayo doon. Kuha ka, pasok sa taas. So, sarap. Kuha kayo, kuha. Kuha kayo pandesal. Oo, subscribe kayo ha. Like and subscribe. Belly. Ay, thank you kayo kay Kuya Tito Roy nyo. Tito Roy Musni. Sir. Wala ka na. Yes, kagawad ha. Uwi ko kayo ng ni Boris. Sakot. Salamat kayo kang Tuloy. Kuya Roy. Kuya Roy Musni. Kuya, ito mo yung... Ay, bilang. Kuya, hindi to. Tapos yan. Mainit. Kumakantanong ka rin. Huwag kayong tubig. Hello. Tubig. Ikaw. Saan, boss? Sige, kuha lang. Thank you po. Ano magsisita? Birthday ng... Sino ba? Ito ba, mo na ba? Babayo talaga. Nay! Nay kayo po. Ikaw yung kumakay. Kay Goroy. Kay Goroy. Okay na ba? Dala mo ma. Yan yung ganda. Ay, no. Sino kayo, Lomi? Ay, nong. Uy, sakay ba? Thank you po. Ikaw. Thank you po. Thank you po. Ganito. Ayan, okay na. So, paano to kagawad? Dapin nang natira natin. Pangaitan. Saan tayo pepesto? Pawakin na namin. Sige. Okay mga Belly, tapos na tayo. So, marami pa tayong natira. Pagkita mo, Paul. Pumabili. Don, pwede tayo pumesto doon sa bahay ni Kuya Don. Ay, yan yung pala. Opo, yan. Manyad kayo pong pandesal na rin. Salamat. Pwede ko pong manyad Yan naman. eksang mantile. Kay pandalata na lang nga. Alala po ma'am, makanya lang. Siya pagdalata hindi kaya. Di saan di kaya. Wala paminta. Manyad kayo pandesal na rin. Kaya po kami. Roy, salamat sa birthday salamat sa pagkain binigay mo. Roy, penyat kay penyat kay Brian ko Roy. Salamat. Sige po. Salamat sa inyo. So mga Belly, dito lang naubos na natin. Nagtawag na lang sila kagawad ng mga kapitbahay dito para maubos yung lomi natin. So ayan, pero yung sabaw marami pa, Poy. Ito po. Poy, di naman epay ko yan. Abot mo rin pandesal. Apo. Salamat. Thank you rin po. Okay, salamat po. Yan si Tito Jun, kapatid ni Kuya Roy. Yan, nag-ready na rin. Lalam? Batay din. Eh, nagre-refill yung mga bata. Ay, kuha pa kayo noodles. Marami pa. Ano yan? Kuya. Hoy, padala ko yan. Eh, si Kapitan. Si Kap. Kap!
Ano na? Wala na ba? Ay, mga bata. Sige po, Kap. Kap, di mamang kay kaya. Ay, yung mga Na, di mamang kay. tubig po. Ni, tubig sila. Hindi na kahit ano na. Lahat pa ng panty sa. Wala yan. Wow. Yung mga gumagawa sa harap, nabigyan ba, Poy? Poy, nabigyan ba yung mga gumagawa? Okay. Yan o. Kuya, pasalamat po tayo kay Kuya Roy Musni. Yan. Salamat kuya. Thank you sa Omi. Ano pangalan? Lomi. Lomi. May tubig po doon. Kuha po kayo tubig. Maraming salamat. Apo. So yan mga Beli, tapos na tayo mag-feeding dito sa Barangay Balubads. Yan na, San Isidro Labrador Chapel. Yan, Singo. Pahinga ka na, go. Ikaw ang driver ngayon. Yung mga bata hindi kumuha ng tubig, ano, kaya sumobra yung tubig. Meron din. So yan mga Beli, among Jess. Ayan. Yan. Feeding program po, galing po kay Kuya Roy Musni, saka doon sa misis niya. Ni Among. Apo, marami po salamat. Sa miso po. Apo, bless po. Thank you. Thank you, ingat po kayo. Hindi mo na po kayo nagmerienda, Among. Ay, thank you po. Okay mga Beli, siguro magpapaalam na tayo kila Kagawad. Yan, so sila yung nag-a-assist kanina sa atin. Kagawad, thank you na tayo kay Kuya Roy and Ate Gemma. Thank you, Roy. Salamat po. Yan, condolence po sa pamilya Musni. Yan. Si Engineer. Ano ba? Attorney. Yan, Attorney Musni. Yan. Okay. Gusto niyo sumaya? Okay. Tres, gusto mo sumaya? Babak, everyday is okay. Kaya mga Beli, mag-ayos lang kami. Tapos yan, kain muna kami ng lunch. Samahan nyo po kami sa pagkain ng lunch. So yung mga Beli, magpapaalam na ang Team Kabeli. Yan na, at least tapos na yung feeding natin dito sa San Isidro, Labrador, Balubad, Chapel, Balubad, Porac, Pampanga. Maraming salamat po kay Kuya Roy Musni at Ate Gemma sa pamilya Musni dito sa Balubad. Thank you po sa support at pagmamahal. Yan, shoutout po sa mga taga Balubad at Porac. Porac, Pampanga. So yun, Team Kabeli. Thank you po sa lahat. Thank you po sa lahat, Papa Roy. Thank you, Papa Roy. Gusto niyo sumaya? Oo! Gaano kasaya? Abot hanggang langit. Okay, thank you kayo kay Ate Gemma nyo and Kuya Roy. Yan. Yun. House blessing. Si Mrs. Kabeli. Una, Depo, Ingo. And thank you po, Walang Tito ata. Roy and Tita Gemma. Maraming salamat Thank you po. Yun, Depo, kayong Kasama. dalawa. Salamat po. Thank you Tito po. Roy, Tito Bak, Gemma. thank you, Bak. Tita Jeba, thank you po. Maraming salamat. Sabay-sabay isang bagsak. Okay, outro. Ingat na lahat. God bless all. Kabeli sponsor, Kabeli viewers. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Maraming salamat. Maraming salamat po. Thank you.